Maypaldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon, taga rito, kasama nyo para po sa CLTV 36 Balitaan. Atin to. Kabalen, Kariyon, December 29 po ngayon, araw na ng Huwebes at huling araw ng trabaho para po sa marami sa ating mga kababayan dahil bukas po ay holiday, dahil guginitayin natin ito pong Rizal Day at 30 ho ng Disyembre at siyempre magtutuloy-tuloy na yan hanggang sa pagsalubong naman natin ng bagong taon. Paalala ho ng mga eksperto sa DOH, iwasan na ho ang paggamit ng paputok upang sa gayon matiyak ang kaligtasan at kumpletong bahagi ng inyong pangangatawan sa pagsalubong ho ng bagong taon. At kung hindi naman ho talagang ika nga ma-let go yung nakasanayang tradisyon, abay tiyakin ho ninyo na yung mga bibilhin ho ninyong paputok ay mga legal at ika nga nakasusunod doon naman sa safety standards na inilabas ng DTI. Tignan ho ninyo kung meron yung mga PS mark at saka yung ICC o yung Import Commodity Clearance upang sa gayon makita nga ninyo na safe talaga yung inyong gagamitin at hindi kung ikay nakikimura, hindi naman maisasakripisyo ho yung inyong kasiyahan at kaligtasan sa mismong pagdiriwang ho ng bagong taon. Ayan, silipin na ho natin ang mga malalaking balitang nakalap ng CLTV 36 ngayon pong Huwebes ng umaga. Ito si City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag nangakong tututukan ang investigasyon sa pagpaslang kay Kapitan Jesus Liang ng Barangay Santo Rosario. Ay nako, eto, presyo ng sibuyas umakyat na sa 500 pesos kada kilo. Pagdagsa ng mga motorista sa North Luzon Expressway, uling inaasahan ngayong bagong taon. At mamaya ho, lapin natin kung kumusta naman ang presyuhan sa mga pampaswerteng prutas o yung mga bilog-bilogong prutas mula dyan sa palengke ng Siyudad San Fernando. Ito mga kabalen, mga karihiyon, naglabas na ng pahayag si City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag kaugnay nga nitong nangyaring pamamaril at pagpatay kay Kapitan Jesus Liang ng Barangay Santo Rosario dyan ho sa may Siyudad San Fernando, yung poblasyon kung tawagin. Ayon ho sa alkalde, tututukan niya ang investigasyon ng pulisya sa kaugnay nga ng nasabing kaso ng pagpatay kay Kapitan Jesus Liang. Binaril po at napatay si Liang dito lamang hong 27 ng gabi. 8:30 po ng gabi yan, habang siya ay naglalakad dyan ho sa may Tianggihan, sa may night market ng Abad Santos Street sa palengke ng Siyudad San Fernando. Ayon po kay Mayor Caluwag, kanya pong panawagan ng agarang pagresolba at pagpaparusa sa may sala sa naging pamamaslang. Kinukundina din ng lokal na pamahalaan ang lahat ng uri ng karahasan at sinabing wala itong lugar sa syudad at sa mga Fernandinos. Ipinabot din po ng alkalde ang kanyang pakikiramay sa mga naulila ni Kapitan Liang at sa kanyang pamilya at maging mga kasamahan sa panunungkulan. Nagpasalamat din ho si Mayor Caluwag sa naging dedikasyon at serbisyo ng nasawing kapitan. Ito, kaugnay din ng balitang yan, naglabas na rin ho ng pahayag ito pong DILG dahil kinundin na po ng Department of the Interior and Local Government ang naging pagpaslang din kay Kapitan Jesus Liang ng Barangay Santo Rosario. Ito po umano ay hindi lang paghamak sa human rights, ngunit sa mga institusyon ng public order at local governance. Hinimok po ng kagawaran o ng DILG ang PNP na magsagawa ng mabilis na investigasyon upang matiyak din ang kaligtasan ng mga mamamayan at iba pang lokal na opisyal. Ito, ayon sa pinakahuling update naman, mula ho dyan sa may City of San Fernando Police Office, patuloy pa rin nilang inaaral at iniimbestigahan kung ano nga ba
yung posibleng naging dahilan ng pagpatay kay Kapitan Liang. Kabilang daw sa mga anggulong tinitingnan ay ang kanyang pagiging mahigpit sa pagpapatupad ng sistemang pangkaayusan o yung mga batas pangkaayusan sa kanyang nasasakupan dito sa poblasyon ng siyudad San Fernando. Ito pong Barangay Santo Rosario. Kilala daw ang kapitan bilang hands-on sa pagpapatupad nitong iba't ibang ordinansa kaugnay ng pagpapanatili ng kalinisan at kaayusan diyan ho sa kanilang lugar, dahil alam naman ho natin maraming mga manininda at maraming mga mamimili ang dumadagsa sa poblasyon dahil iyan ho ay sentro ng komersyo ng siyudad ng San Fernando. So mahalaga itong pagpapatupad ng cleanliness and yung pagiging maayos ng lugar upang sa ganun maging maayos din yung karanasan ng mga mamimili diyan at syempre itong yung daloy din ng trapiko. So ito daw ay mga ilan sa mga bagay na tinitignan ng PNP. At ito ho mga kabalin, mga kariyon, maging yung kanyang mga kaanak at mga kasama ho sa trabaho ay nagpahayag na rin ng pakikiramay at nanawagan po ng hustisya o agarang paglutas dito ho sa kaso ng pamamaril kay Kapitan Jesus Liang. Ito ho, ulitin ko lamang, December 27 ho ng barilin na si Cap Jesus Liang dyan ho sa may Abad Santos Street. Karepuntaw San Fernando nung baluya yan, kaya tayo pong tulid apong gari. Ito pong paborito yung bakery na pong pipagmeriendan. Alas 8:30 ng gabi, kasagsagan daw ng maraming mga activities dyan sa may night market. Maraming nagtitinda. At ayon ho sa ulat ni Colonel Preston Bangangan, yung pong OIC, hepe ng City of San Fernando Police, ay maingay daw ang paligid nung mangyari yon dahil na rin doon sa mga nagtitinda ng torotot. Siyempre, sinusubukan ho nila o pinaparinig nila upang makatawag o pansin at makabenta. Kaya naman gayon na lamang, akala ng iba, normal na pagputok lamang iyon. At marami daw tao at naglakad lamang itong suspect na bumuntot sa kapitan nang siya ho ay barilin sa ulo na agad naman ho naging sanhi ng kanyang pagkasawi. Ito, naglabas ho ng mga pahayag yung kanyang mga kaanak at mga kaibigan. Ito mula ho sa Sangguniang Kabataan ng Barangay Santo Rosario. Sinabi ho nila na si Kapitan Jesus Liang ang kanilang greatest source of inspiration and courage. Sabi, you are always loved by many people and will never be forgotten. Fly high, Cap. May you rest in peace. Ito po ay pahayag na ipinost naman ng Sangguniang Kabataan ng Barangay Santo Rosario. Naglabas din ho ng pakikiramay si Vice Mayor BJ Lagman ng Siyudad San Fernando. Ayon ho kay Vice Mayor Lagman, ito ho, babasahin ko, kami po ay lubos na nakikiramay sa pamilya ni Cap Jess Liang. Sa gitna ng ating pagluluksa, ipanalangin natin ang hustisya o ay manaig sa gitna ng mga nakakabigla at nakasusuklam na mga pangyayari. Isa rin hong post ang ginawa ho ni Kapitan Ten Samya ng Barangay de la Paz Norte sa may siyudad ho ng San Fernando. Kalunos-lunos puing milyari kring kayabe at kaluguran tamong Kapitan Jess Liang ng Barangay Santo Rosario. King lubos sa kalungkutan at pamagmalun, makirami kami po king miyaulilang pamilyana, kambeda din kasemeto nga kapitan, ket buong siyudad San Fernando. Cap Jess, manatili kaming kaming puso at dakala salamat king pamikaluguran at pamakyabe mo kay kami. Ito po ay mula kay Kapitan Ten Samya ng Barangay de la Paz Norte ng siyudad San Fernando. Meron din hong pinost si Konsehala Tina Lagman, buong puso po nga makirami kareng pamilya at kakaluguran at sablang lulugod kang Cap Jess. King kayang pangawala keti Beto Sikluban. Manano na sana ing Ginong Diyos ibiyen na ing pakalulu king kayang kaladwa magpainawa na king kayapan. At maging ang kanyang mga anak labis hong siyempre naghayag din ng panawagan para sa hustisya at pasasalamat at pagmamahal sa kanilang pumanaw na ama. Ito po si Ian Joshua John Patrick Liang. Kaluguran da katang, sobra. Ka magalala, tang ganang pangaral at pangarap mo kaya kami
Bika kapatad tuparan mi kahit atsun aking kabilang biye. At nanawagan din ho siyempre ng hustisya itong kanyang mga pamilya at agarang pagkalutas sa kaso. Dahil nila, kilala nga ang kanilang ama na isang mabuting, bukod sa isang mabuting ama, isang mabuting public servant din po. Ano? At yan ay binanggit din ng ilan pa sa mga nakasama ho ni Kapitan Liang sa panunungkulan. Abangan ho sa pagbabalik ng CLTV 36 Balitaan, silipin ho natin yung presyo ng mga bilog na prutas sa palengke sa siyudad ng San Fernando. Manatiling nakatutok at kami magbabalik. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Ito ho, mga kabalen, mga karehiyon, tuwing bagong taon, alam naman ho natin na maliban sa nilaga, gustong-gusto rin ho nating merong bilog na prutas sa ating mga hapagkainan. Ano? Dahil paniniwala ho ng marami sa ating mga Pilipino, ito ay pampaswerte. Magdadala ng magandang swerte at kapalaran sa pagsalubong ho natin ng bagong taon. Pero sa hirap po ng buhay ngayon, ako, marami sa ating mga kababayan ang kanya-kanya na lamang ang diskarte at upang mapagkaso yung kanilang budget para makabili ng kahit papaano hain po nila sa medianoche. At upang malaman natin kung magkano nga ba ang presyo ng mga bilog na prutas dyan sa palengke ng Siyudad San Fernando, makakasama natin ang batang palengke ng CLTV 36 News. Walang iba kundi si Kuyang Felix Barrios. Kuya Felix, magandang umaga. Kumusta ang sitwasyon dyan sa City Market Plaza ng Siyudad San Fernando? Kuya Felix, nakamute ka lang. Nakamute ka lang. Yan. Ako yung Justin, good morning, no? Andito tayo ngayon. Dito sa, actually, hindi pala tayo dito sa City Market Plaza. Nandito tayo sa Bichomico Street, sa isa sa mga nagtitinda ng prutas dito na karaniwan ay dinadaan-daanan ng mga tao, Kuya Justin. So ano, kumusta yung sitwasyon dyan? Itong Bichomico Street, ito yung malapit din sa poblasyon, tama, di ba? Tama, Kuya Justin. Ito yung hanay nito ng 7-Eleven at saka yung mga paradahan ng papunta dito sa Dolores at San Fernando, no? Very high traffic area at kagaya nga na sinabi mo, Kuya Justin, tradisyon na nating mga Pilipino yung magkaroon ng mga bilog na prutas sa ating hapagkainan. Yung actually isang dosena yan para sa buong taon, no? Mula January hanggang December. So ngayon tinignan natin yung mga presyo ng mga prutas dito. Okay, sige. So sabi mo isang dosena, sige nga, bigyan mo kami ng ideya, ano, kung magkano ba ang dapat ihanda ni Kuyang Zernan San Juan para makabili ng isang dosenang bilog na prutas, dahil balita ko nanalo yan sa Christmas party ng 2,000 piso. Kasya ba yung budget niya, Kuya Felix? Kasya naman, Kuya Justin, yung kanyang budget, no? Umpisa natin sa ubas na nasa 280 sa 1 kilo. Yung cut-cut na tinatawag natin nito, kamukha nito, isang balot nito ay 100 pesos at yung longgan na tinatawag natin ay nasa 240 1 kilo. Meron din tayong ponkan, 50 per pack. Meron siyang 5 pieces, 50 pesos, Kuya Justin, no? At meron tayong yung ponkan nila pwede ring 35 pesos isa. Yun sa ano, apple na Fuji, 60 pesos, green apple 40 pesos isa, 200 pesos yung pakwan, 100 pesos dun sa melon, Kuya Justin. At inaasahan nga, no, Kuya Justin, sa ngayon daw ay sabi ni ate dito ay medyo mahina pa raw yung kanilang benta. Unang-una dahil sa pagtaas at pangalawa na rin dahil nagtatrabaho pa yung mga tao. So inaasahan nila na bukas kapag sila ay pinayagan ng magkaroon ng mga stalls sa kalsada mismo sa paghahanda sa bagong taon ay lalakas yung kanilang benta. Nabanggit mo, Kuyang Felix, tumaas yung presyo, no? Mga on the average, magkano yung itinaas ng presyo nitong mga prutas? Kuya Justin, ito subukan na siguro dito sa ubas dahil sinabi ni ate yung kanyang puhunan kung
dati niya raw nakukuha ng 900 pesos, ngayon ay 1,200 na. So kung susumahin natin is 25% yung itinaas nung ubas specifically. Oo. Kuya Felix, ito ba tataas pa hanggang bukas? Dahil siyempre alam naman natin habang papalapit yung bagong taon, mas maraming mamimili. Ito ba ganito yung nagiging projection din ng ating mga manininda? Kung Justin, sa projection ngayon ay ito na raw sana ang huling pagtaas at meron naman silang enough stocks para maglast hanggang bukas, hanggang sa makalawa na bispiras ng bagong taon, no? Kaya nga inaasahan nila dahil pinaghahanda nila yung bukas tsaka yung makalawa para sa malaking bugso ng kanilang mga customer at sila rin ay umaasa na hindi na rin magtataas yung mga prutas mula sa kanilang mga supplier. Kuya Felix, pwede ba tayong makipagkwentuhan sa ilang mga bumibili dyan at tatanungin mo nga sila kung paano yung diskarte nila para pagkasahin yung kanilang budget? O sige, Kuya Justin, at papasok kami. Paano po ba natin pinagkakasya yung budget natin ngayong bagong taon? Ay, super tipid po yan. Super tipid. Hirap ang buhay, super tipid dapat. Ayun, Kuya Justin, no? Sinabi ni... Sobrang hirap ng buhay ngayon, kuya. Pero kahit mahirap pa nila yung prutas? Kahit mahirap ang buhay, kailangan pa rin mag-celebrate kasi dapat magpasalamat tayo dahil buhay pa tayo after ng pandemic. Ayun, Kuya Justin, kahit ba mahirap ang buhay, kukumpletuhin mo pa rin ba yung mga isang dosen ng prutas? Hindi siguro, kuya. Basta may lang sa table. Yun lang, yung apple at saka yung polika. Ayun. Basta yun sa Ayun, Kuya Justin. handa lang ng mga fruits. Ayun, Kuya Justin, sa mga iba nating mga mamimili, no, tama na sa kanila yung 1-2 prutas lamang dahil sabi mo nga, mahirap ang buhay ngayon. So, sila rin ay nag-a-adjust sa kahirapan ng buhay, bumibili ng 1 o 2 prutas para kahit pa paano ay makapaghapag pa rin sila ng mga bilog na prutas sa kanilang hapagkainan para ngayong bagong taon. Napakaganda nung sinabi ni ating Kuya Felix na kailangan magpasalamat dahil matapos itong 2 taong pandemya, buhay pa rin tayo. Yun ay magandang dahilan kahit papaano mag-celebrate at magpasalamat sa mga biyaya. Kuya Felix, abangan pa namin yung ibang detalye kaugnay ng mga kaganapan dyan sa palengke ng Siyudad San Fernando maya-maya. Maraming salamat sa iyong ulat. Ayan mga kabalin, mga karina, inyo pong narinig si Kuya Felix Barrios mula dyan sa may palengke ng Siyudad San Fernando, particular sa Vicio Mico Street, kung saan unti-unti na dumarating itong ating mga kababayan para mamili nitong mga prutas. Gaya nga ng binabanggit ako, ulitin ko lang, sinabi nung ating kanina, kahit mahirap ang buhay, talagang kailangan mag-celebrate, magpasalamat doon sa mga nalagpas ang problema. Isipin nyo nga naman, nasa pandemya at tayong mga buhay pa, dahilan yan, para talagang ipagdiwang ang pagsalubong sa bagong taon. Yung diskarte ng ilan sa ating mga kababayan, wala nang 12 sa mesa. Pa-isa-isa, dala-dalawa, importante kahit papaano, may mapagsaluhan silang magkakapamilya. Ito yung mga bentahan ng prutas dyan sa may palengke ng Siyudad San Fernando at bukas daw inaasahan mas marami pa ang mamimili dahil holiday season at pupwesto na rin itong mga manininda sa kalsada. Kabalen, sa atin pong pagbabalik, ito makakapanayam naman natin ang kinatawan ng NLEX Corporation, si Kuyang Robin Ignacio, ang traffic manager ng NLEX, kaugnay nitong pagdagsa ng mga motorista na inaasahan pumuli ngayong bagong taon. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 Balitaan atin to. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Kabalen, Karihiyon, muli pong inaasahan yung pagdagsa ng mga motorista sa kahabaan po ng North Luzon Expressway at maging sa SC Tex. Ngayon pong paggunita ng bagong taon at gaya nitong mga nakaraang araw ay yung mga kababayan natin nagtatanong paano ba masusolusyonan yung mabigat na daloy ng trapiko considering na merong ginagawang construction project dyan sa may Candaba Viaduct
ito ho kasi nga naranasan nung ilan sa ating mga kababayan noong December 26, ay tumukod ho yung pila ng mga sasakyan mula dyan sa Viaduct, kung southbound lane ho yan, ay umabot na raw ng hanggang sa San Fernando Toll Plaza, yung umabot ho ng 14 na kilometro. Kaya naman ang naging solusyon ho ng NLEX ay binuksan ito hong dalawang zipper lane sa northbound naman, dahilan para maapektuhan naman itong mga bumabiyahe patungong norte dahil isang lane na lamang yung kanilang nadaanan. At para ho mabigyan ho tayo ng detalye at kaugnay o paghahanda pa kaugnay ng sitwasyong iyan, makakasama ho natin live sa ating programa mula sa linya ho ng telepono si Kuyang Robin Ignacio, ang traffic manager po ng NLEX Corporation. Magandang umaga, Kuyang Robin, at welcome dito sa ating programang CLTV 36 Balitaan. Ako, magandang umaga din po at magandang umaga sa lahat po na nakikinig sa CLTV 36 po. Ayan, sir, maraming salamat po sa pagpapaunlak dito ho sa aming paanyaya para kayo makapanayam at batiin ko kayo ng Happy New Year, sir. Happy New Year din po. Opo, sir, ito nga, speaking of New Year, alam naman natin talaga na marami ang nag-uuwian at bumabiyahe sa mga ganitong panahon. May mga adjustment ho ba na gagawin yung NLEX Corporation upang maiwasan din ho yung nangyari nitong December 26 na kung saan nga, gaya ho na nga nabanggit, talagang ika nga naranasan yung mabigat na daloy ng trapiko, lalong-lalo na ho yung mga paluwas papuntang Metro Manila. Tama po kayo, inaasahan natin ulit na marami po ulit tayong mga kababayan magbibiyahe. Actually, mamayang hapon, umpisa, marami na naman po bibiyahe pa uwi at magiging pabalik minsan na Metro Manila, meron din po. Pero ang inaasahan po natin talagang marami po ay yung January 2 po ng hapon. At tama po kayo, naranasan po natin nung December 26 po yung pagbigat ng daloy po dito sa Candaba Viaduct area. Hanggang San Fernando po, maging po yung northbound direction naman po ng Candaba Viaduct at meron nga po tayong isang lane na sarado tuloy po kasi itong rehabilitation na ginagawa dito sa Candaba Viaduct. So ang ating nakita po is yun po mula sa San Fernando hanggang dito sa approach po ng Candaba Viaduct ay medyo yun po yung mas mabagal po talaga. At ang dahilan po ay yun po, 3 lanes na po kasi yun eh. Pero yung meron pa rin pong mga sumisingit po dito sa na gumagamit ng emergency lane. So na-monitor po namin na mabilis naman po yung daloy na pagkasampa po ng Candaba Viaduct dahil nag-implement nga po kami actually hanggang 2 counterflow. At yun nga po, binabalance na lang po namin doon sa paghaba naman po ng pagpila ng northbound. Pagsampa ng Candaba Viaduct, mabilis-bilis naman po yung flow. Kaya po, ang i-manage po namin ngayon, actually ngayon nagle-layout na po na kailangan hindi po paggagamit yung emergency lane. Kasi po yung mga sumisingit po doon sa 3 lanes na galing po ng emergency lane ay nakaka-disturb po ng traffic flow natin. Kaya ganun po yung pagbagal. Pero kung tuloy-tuloy po na mas maayos po yung daloy ng traffic po, kagaya po ng pagsampa ng Candaba Viaduct, maaari po mas mapabilis po natin yung takbuhan po ng ating mga motorista sa area. Sir, yung mga nagtatanong, parang tinatanong ho nila kasi kung tama ba yung naging diskarte na buksan yung 2 counterflow dito sa may northbound lane, at iwan yung isang lane lamang para doon sa mga patungo ng norte dahil nga nagagamit ito ng mga pabalik ng Metro Manila, nagkakaroon naman daw ng bottleneck pagdating sa mga toll plaza. Ito ho ba gagawin pa uli sa darating hong January 2 o yung mga darating pang araw? Opo, ang pag-i-implement po natin ng 2 counterflow dun sa kinukuha yung pa-northbound po, ay talagang tinitingnan po namin na maigi. Kasi nga po, ginawa lang naman po natin ito kasi ang ating pa-southbound po talaga mahigit 14 kilometers na po yung ating sa may pa-northbound nung panahon na yun meron lang po tayo mga 3 hanggang 4 na slow moving. Pero kung talagang ganun din ang kabigat po, hindi po natin may implement yun. Normally, isa lang po yung kinukuha nating counterflow po. Pero kagaya ng sabi ko po, kung mapapabilis po natin yung daloy ng traffic natin, mas smooth po at wala pong nagsisingitan, maaaring mas mapabilis po natin yung daloy ng traffic. Pero mas mainam na rin po sana na yun nga po, kung talaga may dagsaan ganito at yun nga po, may ipagpapaliban naman po ng ating mga kababayan yung kanilang pagbiyahe. Tingnan lang po nila yung kasalukuyang sitwasyon ng ating expressway
Para sa gayon kung meron naman pong mga ilang minuto o ilang oras po na pwedeng nilang i-adjust, ay gawin po nila yun. Mm. Sir Robin, nabanggit niyo yung oras, ano? Tuwing anong oras ba usually doon batay ho sa ika nga sa mga historical data na meron ho kayo, ano? Tuwing anong oras dumadami yung volume ng mga sasakyan? Halimbawa na lamang ito ho, Sir Robin, nabanggit niyo maya-maya expected na December Opo. 30 and January 2. May mga specific time ho ba yan? Opo, actually, yun lang, hindi naman po malinaw cut po natin ng mga period ng time ano po. Pero yung inaasahan po natin mamaya, yun nga po talagang mas marami kaysa ngayon po. Ngayon po actually, meron na po tayong mga konting pagbagal po dito sa pa-northbound sa may Candaba Bayan. Kaya sinuspend po muna natin yung pagpapa-implement ng counterflow yan para magamit po ng ating mga pa-northbound lahat yung lanes ng northbound at hindi naman po ganun na karami po yung pa-southbound. So, yung inaasahan natin kasi po, kagaya po nung uwian po nung last office day bago mag-Christmas, that's 23, December 23. Umpisa po ng mag-aalas 2. Dumadami na po yung namomonitor na pumapasok dito sa may Balintawak Toll Plaza, Mindanao Toll Plaza, at saka yung Karawatan Toll Plaza. Ito pong tatlong toll plazas na to yung mga papasok ng galing Metro Manila panorte. So ganun din po yung inaasahan natin mamaya. Pero sana po yun nga pong namomonitor natin ngayon na medyo dumadami na po yung dumadaan sa Pandababayan at ay talagang inunahan na po ng ating mga kababayan yung maaaring pagdagsa mamaya. Yun po yung binabanggit ko po sir na kung pwede po nilang tingnan yung kasalukuyang sitwasyon ng expressway para po hindi sila makasabay sa pagdagsa ng ating mga motorista. So inaasahan po natin siguro mga 3 p.m. po ulit onwards hanggang late night to night, marami po yung babiyahe. At ganun din po na madaling araw hanggang siguro tanghali bukas. So, yun po, pero maaaring hindi po ganun karami na po bukas. So, tingnan lang po na ating mga kababayan. Pwede naman po silang mag-monitor po sa aming at NLEX Expressways Twitter account o di kaya pwede po nilang i-download din po yung aming mobile app na MPT Drive Hub. Nandun din po yung traffic situation ng kahabaan ng NLEX at saka SLEX. At meron din kayong live ano diyan sa may sa Opo. inyong Facebook page na tuloy-tuloy ano, ika nga wala 24 oras ata yan no, Kuya Robin? Tama po, meron po tayong live streaming ng mga selected cameras na kung saan madalas po magkaroon ng pagbigat ng daloy ng traffic sa aming NLEX Corporation Facebook. Sir, gaano na ho karami yung mga sasakyan na dumaan nito ho nga nakaraang mga araw? Ano usually nasa 200,000 ho yung bilang, tama ho ba? Ito ba madadagdagan pa? Kaya po sa NLEX lang po yun. Actually, normally yung ating normal daily average na volume na po is nasa 350,000 for NLEX and SCTEX. At yun nga po siguro at certain days talaga po nakukuha na po natin yung 10 or even more than 10% po yung pag-increase ng volume natin. Ano po. Kasi ang inaasahan namin is for this holiday season from December 23 up to January 3 ay tataas po ng 10%. So maaaring kulang na mga 400,000 po yung daily average po nating dumadaan sa NLEX na nitong season na to. Sir, panghuli na lamang ano nito po nakaraang bisperas naman ng Kapaskuhan ano, may nangyaring aksidente o road crash incident diyan sa kahabaan nga ho ng NLEX, particular sa may area ho ng Mexico. Ito mga ganito sir, ano ho ang paalala natin? Sabi ng iba, aksidente hindi maiwasan pero yung sapat na paghahanda at ano nga ba yung ika nga responsibilidad ng mga nasa likod ng manibela upang matiyak na ligtas po yung biyahe. Hindi lamang ng kanilang mga pasahero, mga sakay na kundi maging yung mga kasabay nila sa kalsada. Tama po kayo. Actually ako, masasabi ko na kaya natin itong may impluwensyahan po yung pag-iwas po sa aksidente. Kasi kung ang ating mga motorista ay magbe-behave po, yun po, hindi yung pakat-kat doon sa ating mga lanes. Kasi apparently yung reason nung driver po nung tumawid at sumalpok doon sa incoming doon sa northbound ay nakat daw po sila. So parang kinabig niya pakaliwa up to sa bilis niya po siguro kami nagtataka din po kung bakit umabot pa sa kabilang direction po kasi yung design po ng expressway na yung palalim po yung area tapos may halaman pa po kami mga pagamat maliliit pa po. So talagang napakabilis po nung takbo nung ating yung high ace na yon para po makaltay at makatawid po doon sa northbound direction. So ang paalala lang po natin talaga is yun nga po sumunod sa ating traffic rules and regulations, mag-drive ng maayos, hindi po yung parang
ahas po tayo na mag-drive na pasulpot-sulpot. Ano po. At ganun din po na yung ating mga sasakyan, i-check ng maayos po siguro na nasa tamang kondisyon para po kahit pa paano po makakaiwas po ng aberya. At napakainam po na yung magdadrive po talagang nasa presence of mind, may sapat na pahinga, nasa tamang kondisyon. Yan po, makakatulong din po para maiwasan natin pagkakaroon po ng aksidente. Okay, maraming salamat, Kuyang Robin Ignacio, Traffic Manager ng NLEX Corporation. At sir, mag-ingat po kayo. Thank you very much po. Maraming salamat po at Happy New Year po. Advance Happy New Year. Ayan, mga kabalan, ninyo pong narinig ang tinig ni Kuyang Robin Ignacio, ang Traffic Manager ng NLEX Corporation. Gaya ho ng nabanggit niya, no? Asahan, siyempre, yung mabigat na daloy ng trapiko ngayong hapon hanggang bukas dahil sa mga mag-uuwian. Pero ito ho, paalala lamang, kahit gaano kabagal yung daloy ng trapiko, mas maganda na wag ho tayong magmadali. Pasasalpat makakarating din tayo sa ating paroroonan. Ano? At wag makipag-unahan, wag makipagkarera, konting disiplina sa kalsada at syempre ho, dahil holiday season, Kapaskuhan at bagong taon, no? Magbigayan ho tayo upang sa gayon ay maiwasan yang mga aksidente. Sa ating pong pagbabalik, makakausap naman ho natin si Ginoong Rosendo So ng Sinag para ho itong talakayin natin itong problema ng marami sa ating mga kababayan. Opo, itong pagtaas ng presyo ng sibuyas. Yan at marami pang iba sa pagbabalik ng CLTV 36 Balitaan. Atin to. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Kabalen, Karihiyon, yung mga kababayan natin na magluluto sa bagong taon halos maluha-luha na ho sa taas ng presyo ng sibuyas na umakyat na ho ng 500 piso kada kilo sa ibang mga bayan at ibang lungsod pa nasa 700 plus na mahigit yan. Upang mapag-usapan ho natin at talakayin itong ano nga bang nagiging dahilan ng ganito kataas na presyo ng sibuyas at anong pwedeng gawin ho ng mga kinaukulan upang sa gayon ay masolusyonan itong problema. Makakasama ho natin sa ating programa si Ginoong Rosendo So, ang chairperson at tagapangulo ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG. Sir, welcome po sa ating programang CLTV 36 Balitaan and Happy New Year po. Yeah, David, magandang umaga at magandang umaga sa lahat. Sir, opo, ito hong nakikita ninyong sitwasyon ngayon, ano, yung pagtaas ng presyo ng sibuyas. Kanina ho, bago tayo sumalang sa ere, may binabanggit ho kayo na hindi reasonable yung ganitong kataas na presyo ng sibuyas. Bakit ho, sir? Yeah, kung makikita natin is may nagma-manipulate, no? And may nakita tayong 700 plus dun sa palengke na in which yung itsura ng mga sibuyas hindi naman locally produced yun. Mga imported na smuggled. So dapat huliin mga ito, no? And I think ang DA lagay na ng SRP at 250 in which pagtingin naman natin is magandang presyo na yan sa 200 sa magsasaka. Sa retail na 250 pwede na yon. And para at least yung manipulate ng presyo mahinto. Apo. Sir, ito ho bang sitwasyon natin ngayon? Kasi may mga nakakausap din ho tayo, nagtatanong, meron daw ho bang shortage talaga? O gawa-gawa lang to at meron bang hoarding na nakikita yung inyong grupo sa mga ganitong pangyayari ho? Yeah, yung shortage na ano naman natin na magkakaroon ng kulang itong December na nag-suggest tayo doon sa meeting, October meeting tsaka November meeting. Sinuggest naman natin na dapat magpasok ng 7,500 metric tons na puting sibuyas ng November and December ng 3,500 metric tons na puti and 2,500 na pula. Pero hindi ito nangyari. So talagang sumipa yung presyo na in which ginagawang bidding dun sa farm yung presyo. No? So hindi naman ito nakakatulong sa atin
local producers pagka ganun palaging ginagawa. Tapos by next month, biglang bagsak ang presyo. So, mas maganda to stabilize na lang yung presyo at 200 pesos. Malaking tulong na yan sa ating mga magsasaka. Sir, itong binabanggit ho ninyo na kailangan magpasok, meaning we have to import, tama ho ba? Ganun ho ba yung stand ng sinag dito? Yeah, ng November, December. Pero sa ngayon, hindi na natin in-advise na magpasok pa dahil anihan na ng magsasaka ng January. Okay. So sir, pagdating ho ng January, since dyan na nga yung harvest season, ano, malaki yung tsansa na bababa na yung presyo nitong sibuyas. Yeah, we hope up to first week ma-maintain yung 250 pesos retail price. And mabilis ang magsasaka ng 200 pesos. Malaking bagay din sa ating mga magsasaka. Apo. Sir, pag-usapan ho natin yung mga pasilidad, mga cold storage, ganyan, ano, dahil isa mo sa mga napag-uusapan o na issue na nauungkat, yung kakulangan daw sa sapat na pasilidad, kaya naman hirap din yung ating mga local producers, ano. Sir, ano ho sa nakikita ninyo yung dapat gawin ng ating pamahalaan upang sa gayon mas mapalakas pa yung ating local production ng sibuyas at sa gayon hindi rin natin maiwasan natin, no, hindi natin maranasan yung mga ganitong klaseng pagtaas o yung fluctuation ng presyo. Yeah, tulungan ang magsasaka na magkaroon ng espasyo dun sa mga cold storage. Hindi yung mga traders at yung mga kumikita. So dapat is itulong ng ating government na tulungan ng ating mga magsasaka espasyo na makalagay dun sa cold storage. Hindi yung mga traders na nakita naman natin yung suggestion nila dun sa November, hindi tumupad dun sa presyo at sumipa ng ganong kataas. Sir, panghuli na lamang, ano, mensahe po sa ating mga kababayan at panawagan na rin siguro sa mga kinaukulan, ano, para matugunan itong problemang ito. Nabanggit niyo yung smuggling. Ito, yung susunod nating balita, tungkol ho sa nasa bat ng mga sibuyas din dyan sa may Subic. Ano? Ano bang dapat gawin para ho maiwasan na yung mga ganyang problema? Yeah, nagpapasalamat tayo sa kay ASEC James Layo sa alert na ginawa niya doon sa mga sibuyas. Before X-ray kasi nahuli yung Subic. Ibig sabihin, hindi pa na X-ray, nakatimbre na at nahuli. So, ang may gawa niyan is, of course, ang Department of Agriculture. And nagpapasalamat tayo na nag-alert. Kung hindi naman mahuli ng custom yun. So, pati yung sa MICP and yung sa Port of Manila is na-alert ng ating ASEC Layong, no, na nakatulong doon sa huli dun sa mga sibuyas. Yung huling nahuli sa Port of Manila, ito is nasa dry container na kasamang ukay-ukay. So, dapat talaga yung coordination ng custom with DA dapat ayusin mabuti para at least mauna yung DA to implement yung first border inspection. Para at least maiwasan yung smuggle na pumapasok dito sa ating bansa. Okay. Maraming salamat po, Engineer Rosendo So, ang presidente ho ng Samahan ng Industriya ng Agrikultura. Sir, thank you very much again para po sa pagbibigay linaw at pagpapaliwanag din sa atin itong nararanasin nating problema sa kasalukuyan. Mag-iingat ho kayo at Happy New Year po ulit. Happy New Year, David. Magandang umaga. Okay, mga kabalin, mga kareyon, yan po, narinig natin ang tinig ni Ginoong Rosendo So, ang tagapangulo ho ng Sinag. Samantala, ito yung pinag-uusapan natin kanina, yung smuggled, o yung mga smuggled na sibuyas, yan daw ang dapat bantayan ng pamahalaan. Ayon na rin kay Kuyang Rosendo So. At ito, kaugnay naman yan, nasabat ho ng mga otoridad ang 50 million pesos na halaga ng smuggled agricultural product sa may Subic Bay Freeport Zone at Subic Bay International Terminal Corporation. 48 container vans ang ininspeksyon matapos pong may makitang undeclared products. Simula ho yan noong December 15 at December 19, 20 at maging 21. Kabila ho sa mga produktong nakumpiska ay yung frozen
piglet at beef, frozen fish, pula at puting sibuyas, chicken feet, canned mga frozen squid, canned beef at carrots. Mayroon din pong mga fuel pump assembly na may kasamang lorry truck. Dadalhin po ang mga naturang items sa condemnation area o yung facility ho ng BOC dyan ho sa may Porac, Pampanga. Sa iba naman hong balita, inirekomenda ng Department of Transportation o DOTR ang paghihigpit ng travel restrictions para ho sa mga manggagaling ng bansang China. Ito po ay matapos magkaroon ng surge sa COVID-19 cases sa naturang lugar. Ayon ho kay Transportation Secretary Jaime Bautista, maghahanda ng ilang travel guidelines ang COVID-19 Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF. Naku, ngayon ko lang ulit binasa to dahil matagal lang ang balita sa COVID-19. Ito muling inaalerto yung ating mga kababayan dahil hindi pa ho tapos ang pandemya. Ayan, ayon ho sa DOTR, kabilang na yung IATF, ito ho yung posibleng magpapatest yung mga pasahero o yung mga biyahero na magmumula ho ng China. Opo, COVID-19 test ang posibleng gawin. At magiging batayan din umano nila ang tugon ng ibang bansa sa pagtanggap ng mga turista mula ho sa China. Inaasahang 4.8 million foreign tourists daw ang darating sa Pilipinas. Kaya higit na dapat masunod ang mga travel protocols. At yan ho mga balitang nakalap ng CLTV 36 Balitaan. Para ho sa karagdagang detalye, maaari ninyong i-follow itong aming mga social media pages, yung ating Facebook, Instagram, TikTok at YouTube at CLTV 36 Official. Meron din ho tayong Facebook at CLTV 36 News at Twitter at CLTV 36. At kung nasaan ka man sa Pilipinas, walang problema. Mapapanood mo yung mga programa ng CLTV via Signal Channel 115 at dito naman sa ating rehiyon, sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Pwede rin ho kayong mag-log in sa ating website www.cltv36.tv para manatiling updated sa iba't ibang mga kaganapan dito ho sa ating rehiyong Gitnang Luzon. Kasama po buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon, taga rito kasama nyo para po sa CLTV 36 Balitaan. Atin to. Kabalen, Happy New Year po at mag-iingat tayo sa mga paputok ngayong pagsalubong ng bagong taon. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Kabalen, Karihiyon, yung mga kababayan natin na magluluto sa bagong taon halos maluha-luha na ho sa taas ng presyo ng sibuyas na umakyat na ho ng 500 piso kada kilo sa ibang mga bayan at mga ibang lungsod pa nasa 700 plus na mahigit yan. Upang mapag-usapan ho natin at talakayin itong ano nga bang nagiging dahilan ng ganito kataas na presyo ng sibuyas at anong pwedeng gawin ho ng mga kinaukulan upang sa ganyan masolusyonan itong problema. Makakasama ho natin sa ating programa si Ginoong Rosendo So, ang chairperson at tagapangulo ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG. Sir, welcome po sa ating programang CLTV 36 Balitaan and Happy New Year po. Yeah, David, magandang umaga at magandang umaga sa lahat. Sir, opo, ito hong nakikita ninyong sitwasyon ngayon, yung pagtaas ng presyo ng sibuyas. Kanina ho, bago tayo sumalang sa ere, may binabanggit ho kayo na hindi reasonable yung ganitong kataas na presyo ng sibuyas. Bakit ho, sir? Yeah, kung makikita natin is may nagma-manipulate, no? And may nakita tayong 700 plus dun sa palengke na in which yung itsura ng mga sibuyas hindi naman locally produced yun. Mga imported na smuggled. So dapat huliin mga ito, no?
And I think ang DA lagay na ng SRP at 250, in which pagtingin naman natin is magandang presyo na yan sa 200 sa magsasaka. Sa retail na 250 pwede na yon. And para at least yung manipulate ng presyo mahinto. Apo. Sir, ito ho bang sitwasyon natin ngayon? Kasi may mga nakakausap din ho tayo, nagtatanong, meron daw ho bang shortage talaga? O gawa-gawa lang to at meron bang hoarding na nakikita yung inyong grupo sa mga ganitong pangyayari ho? Yung shortage, na ano naman natin na magkakaroon ng kulang itong December, na nag-suggest tayo doon sa meeting, October meeting tsaka November meeting. Sinuggest naman natin na dapat magpasok ng 7,500 metric tons na puting sibuyas ng November, and December ng 3,500 metric tons na puti, and 2,500 na pula. Pero hindi ito nangyari. So talagang sumipa yung presyo, na in which ginagawang bidding dun sa farm yung presyo. No? So hindi naman ito nakakatulong sa atin na local producers sa pagka ganun palaging ginagawa. Tapos by next month, biglang bagsak ang presyo. So mas maganda to stabilize na lang yung presyo at 200 pesos. Malaking tulong na yan sa ating mga magsasaka. Sir, itong binabanggit ho ninyo na kailangan magpasok, meaning we have to import, tama ho ba? Ganun ho ba yung stand ng sinag dito? ng November, December. Pero sa ngayon, hindi na natin in-advise na magpasok pa dahil anihan na ng magsasaka ng January. Okay. So sir, pagdating ho ng January, since dyan na nga yung harvest season, ano? Malaki yung chance na bababa na yung presyo nitong sibuyas. Yeah, we hope up to first week ma-maintain yung 250 pesos sa retail price, and mabilis ang magsasaka ng 200 pesos. Malaking bagay din sa ating mga magsasaka. Apo. Sir, pag-usapan ho natin yung mga pasilidad, mga cold storage, ganyan, ano, dahil isa mo sa mga napag-uusapan o na issue na nauungkat, yung kakulangan daw sa sapat na pasilidad, kaya naman hirap din yung ating mga local producers, ano. Sir, ano ho sa nakikita ninyo yung dapat gawin ng ating pamahalaan upang sa gayon mas mapalakas pa yung ating local production ng sibuyas, at sa gayon hindi rin natin maiwasan natin, no, hindi natin maranasan yung mga ganitong klaseng pagtaas o yung fluctuation ng presyo? Yeah, tulungan ang magsasaka na magkaroon ng espasyo dun sa mga cold storage. Hindi yung mga traders at yung mga kumikita. So dapat is itulong ng ating government na tulungan ng ating mga magsasaka espasyo na makalagay dun sa cold storage. Hindi yung mga traders na nakita naman natin yung suggestion nila dun sa November, hindi tumupad dun sa presyo at sumipa ng ganong kataas. Sir, panghuli na lamang, mensahe po sa ating mga kababayan at panawagan na rin siguro sa mga kinaukulan para matugunan itong problemang ito. Nabanggit niyo yung smuggling. Ito, yung susunod nating balita tungkol ho sa nasa bat na mga sibuyas din dyan sa may Subic. Ano bang dapat gawin para ho maiwasan na yung mga ganyang problema? Yeah, nagpapasalamat tayo sa kay ASEC James Layo sa alert na ginawa niya doon sa mga sibuyas. Before X-ray kasi nahuli yung Subic. Ibig sabihin, hindi pa na X-ray, nakatimbre na at nahuli. So ang may gawa niyan is of course ang Department of Agriculture, and nagpapasalamat tayo na nag-alert. Kung hindi naman mahuli ng custom yun. So pati yung sa MICP and yung sa Port of Manila is na-alert ng atin ASEC Layong, no, na nakatulong dun sa huli dun sa mga sibuyas. Yung huling nahuli sa Port of Manila
ito is nasa dry container na kasamang ukay-ukay. So, dapat talaga yung coordination ng custom with DA dapat ayusin mabuti para at least mauna yung DA to implement yung first border inspection para at Okay, least maiwasan yung smuggle na pumapasok dito sa ating bansa. Okay. Maraming salamat po, Engineer Rosendo So, ang presidente ho ng Samahan ng Industriya ng Agrikultura. Sir, thank you very much again para po sa pagbibigay linaw at pagpapaliwanag din sa atin itong nararanasin nating problema sa kasalukuyan. Mag-iingat ho kayo at Happy New Year po ulit. Happy New Year, David. Magandang umaga. Okay, mga kabalen, mga kareyon, yan po, narinig natin ang tinig ni Ginoong Rosendo So, ang tagapangulo ho ng Sinag. Samantala, ito yung pinag-uusapan natin kanina, yung smuggled, o yung mga smuggled na sibuyas, ayan daw ang dapat bantayan ng pamahalaan. Ayon na rin kay Kuyang Rosendo. So, at ito, kaugnay naman yan, nasabat ho ng mga otoridad ang 50 million pesos na halaga ng smuggled agricultural product sa may Subic Bay Freeport Zone at Subic Bay International Terminal Corporation. 48 container vans ang ininspeksyon matapos pong may makitang undeclared products. Simula ho yan noong December 15 at December 19, 20 at maging 21. Kabila ho sa mga produktong nakumpiska ay yung frozen piglet at beef, frozen fish, pula at puting sibuyas, chicken feet, canned mga frozen squid, canned beef at carrots. Mayroon din pong mga fuel pump assembly na may kasamang lorry truck. Dadalhin po ang mga naturang items sa condemnation area o yung facility ho ng BOC dyan ho sa may Porac, Pampanga. Sa iba naman hong balita, inirekomenda ng Department of Transportation o DOTR ang paghihigpit ng travel restrictions para ho sa mga manggagaling ng bansang China. Ito po ay matapos magkaroon ng surge sa COVID-19 cases sa naturang lugar. Ayon ho kay Transportation Secretary Jaime Bautista, maghahanda ng ilang travel guidelines ang COVID-19 Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF. Naku, ngayon ko lang ulit binasa to dahil matagal lang ang balita sa COVID-19. Ito, muling inaalerto yung ating mga kababayan dahil hindi pa ho tapos ang pandemya. Ayan, ayon ho sa DOTR, kabilang na yung IATF. Ito ho yung posibleng magpapatest yung mga pasahero o yung mga biyahero na magmumula ho ng China. Opo, COVID-19 test ang posibleng gawin. At magiging batayan din umano nila ang tugon ng ibang bansa sa pagtanggap ng mga turista mula ho sa China. Inaasahang 4.8 million foreign tourists daw ang darating sa Pilipinas. Kaya higit na dapat masunod ang mga travel protocols. At yan ho mga balitang nakalap ng CLTV 36 Balitaan. Para ho sa karagdagang detalye, maaari ninyong i-follow itong aming mga social media pages. Yung ating Facebook, Instagram, TikTok at YouTube at CLTV 36 Official. Meron din ho tayong Facebook at CLTV 36 News at Twitter at CLTV 36. At kung nasaan ka man sa Pilipinas, walang problema. Mapapanood mo yung mga programa ng CLTV via Signal Channel 115. At dito naman sa ating rehiyon, sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Pwede rin ho kayong mag-log in sa ating website www.cltv36.tv para manatiling updated sa iba't ibang mga kaganapan dito ho sa ating rehiyong Gitnang Luzon. Kasama po buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon, taga rito kasama nyo para po sa CLTV 36 Balitaan. Atin to. Kabalen, Happy New Year po at mag-iingat tayo sa mga paputok ngayong pagsalubong ng bagong taon.